Academy. Kasama pa rin si DJ Rocky. At DJ Christy. DJ Christy, i-shout out mo na yarn. Shoutout sa magulang kong gwapa't gwapa. Nandito ako ngayon kasama si Rocky Terra. Oh, yung nanay at tatay mo, mama at papa mo, masasabi mo talaga na pogit maganda. Super, kaya nga nakuha ko. Nakuha mo yung Nakuha itsura ko. mo ngayon na maganda. Yes. Ikaw parang may kailangan ka sa mga magulang mo Hindi naman. Alam ko yung mga ganyang bulahan, no? Pagdating sa mga magulang, kasi ginawa ko rin yan dati, no? alam na. Oo, alam ko. Pero ikaw, bilang, syempre, anak ng iyong mga magulang, meron bang masasabi ka na pagkakataon na, ay, mahal na mahal talaga ako ng magulang ko? Yung parang damang-dama mo yung pagmamahal ng mga magulang mo dahil sa event na yun? Pag tuwing pinapakain nila ako, binibigyan nila ako ng matitirahan, pagkain, ganun. Dama ko na doon na mahal nila ako. Meron ka bang kapatid? Meron sasabihin. Sino mas matanda? Ikaw o siya? Siya. Siya. Okay. So, etong kuya mo, nag-aaral pa? Hindi na? Hindi na, nagtatrabaho na po siya ngayon. Nagtatrabaho na siya. So, binibigyan ka ba ng kuya mo? Ng sama ng loob? Nagbibigay naman po siya minsan. Minsan nga nagpaparinig ako sa kanya. Nililibre ka? Yes. Anong madalas niya nililibre sa'yo? Minsan pagkain. Tapos ngayon, nabigyan niya ako ng cellphone dahil sa sweldo niya. Seryoso? Binigyan ka ng cellphone? Uy, panawagan naman sa mga kapatid ko dyan. Baka naman. Hindi yung ako na lang yung lagi nagbibigay sa inyo. Alexander Robert Guillam, Christopher Robert Guillam. Baka naman makaramdam kayo dyan, Na-shoutout na bigla. Na-shoutout yung mga kapatid, no? Uy, pero yung kapatid mo, sobrang generous pagdating sa'yo. Yes. Di mana rin sa mga magulang mo na generous. Yes. Pero yung mga kamag-anak din yung iba, mga tito-tita mo, generous din. Yes, generous na generous pag tuwing Pasko. Hello po, magpapasko na. Ay, nagpaparamdam. Magkano ba yung parang standard bigayan ngayong Pasko? Binibigay nila mostly mga 100. Yan. 100. Tapos minsan 500. Tumaas ngayon. Sana tumaas maging 1K na, no? Baka lang. Ay. Uy, pero alam mo, kapag tumatanda ka, bago ka mag-college, mas lumalaki yung binibigay ng kamag-anak. Mas lumalaki. Pero kapag dumating na yung oras na talagang may trabaho ka na, hindi ka na mabibigyan. Oo, kaya sulit-sulitan mo yung mga pagkakataon na to kasi yung kuya mo malamang sa malamang hindi na yung makatanggap ng kahit ano sa mga kamag-anak ninyo. Hindi na talaga. O sige, manawagan ka na dun sa mga tito-tita mo na magbibigay sa'yo ngayon. Shoutout po kanila tito-tita. Magpapasko na po. Naranasan mo ba yung gumigiling? Yung parang sumasayaw sa harap ng mga ninong at ninang, tito-tita para lang mabigyan ng Parang hindi pamasko? pa naman. Ay, hindi. Parang kanta lang ata nung medyo bata pa na. Napakanta ka. Pero bakit ganun? Ako parang nangyari sa akin, sumayaw ako ng sumayaw. Tapos parang wala naman ako masyado nakuha, 20 lang. Parang lugi doon Parang lugi tayo doon sa ganun, no? May nagbibigay pa ba sa'yo ng 20? Wala. 20 lang. 20 equals to 100 nga na. Kumbaga parang 5 pieces 20. na 20 pesos na malulutong. Sarap kasi ng hawakan ng pera kapag malulutong, no? Tapos yung tipong kapag may inabot sa yung sobre yung ninong o ninang mo, kaya yung tito-tita mo, parang pag sobrang kapal, ang saya-saya mo na, no? Masaya na. Pero pag kita mo, pag bukas mo, tig 20 pala. Yung akala mo, tig 1,000, kaya tig 500, no? Yung pala, it's a prank. Tig 20 lang pala. Tig 20. Pero ikaw, kapag, eto na, Pasko na, anong gusto mong mas matanggap? Regalo na material na bagay o cash? Cash. Cash. Mostly cash. Gusto mo talaga cash? Kasi minsan iniipon ko tapos kung may gusto kong bilhin, tsaka ko lang gagastos. Okay, panawagan po sa lahat ng mga kabisyo natin magre-regalo dyan kay DJ Christy. Magregalo po kayo ng cash, wag pong material na bagay para mabili niya kung anong Pera gusto na niya. lang po. Ayan, pera na lang po. Ako din, kailangan ko po ng therapy. Di ba? Anyway, kabisyo, marami pa kaming pagkakwentuhan dito ni DJ Christy. Sa aming pagbabalik, kapiling pa rin si DJ Rocky At DJ Christy. dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Ikabisyo, naglagabog na ba ang iyong puso tuwing nakikita siya? Uy, madaming nakarelate. So, next song natin is Lagabog by Skastakli.
kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!